Yun. Hello guys. Good morning mga katropa pips. At ngayon magte-test flight kami. Kasama ko si Christian Tokayo ko, si Christian Buhat. Ayun, shoutout sa'yo Tokayo. At salamat nga pala sa sa pag-guide ng para doon sa pagbili ko kahapon ng drone. Siya yung kumontak para makabili ako ng drone, kasi nasa group lang nila. At ayun, mga katropa pips, papunta na ako ngayon sa Santa Rosa para mag test flight ng drone. Balikan ko na lang kayo mga katropa pips kapag naandun na ako. At nga pala, welcome back nga pala sa aking YouTube channel, Chris Travel Motovlog. Ayun, good morning. Balikan ko na lang kayo mga katropa pips. Yan, nalulubat din pala yung... Oo. Pwede pumasok yung SD card mo. Ayun, SD card. Pwede, no? Ayun, nakita mo na yung nakita mo yung... Pag ito, lalabas ito eh. Pagka may pagka nakasampu na. Ayun, tinan mo, 21 ang satellite mo. Ibig sabihin marami. Ang taas niyan, ang ganda na yan. Maganda daw. Maganda kasi pagka ganyan naliwanag yung... Hindi katulad pag maulap, Pag hintay mo mag-10, pag nag-10, saka ka magpapalipad. Nagsalita na yan, hindi lang natin. Ito yung mapa. Dito ka lagi titingin. Pag hindi mo na makita yung drone, dito ka susubaybay. Pero dapat lagi, tatandaan mo pagka nagpalipad ka, ang drone dapat lagi mong kita. Kasi pag nawala siya sa paningin mo, hindi mo alam kung saan na pumunta, delikado. Pag i-start ka, magpapalipad mo. Ako kasi nasanay ako ng handcuts eh. Tsaka pag ganito. Yun ang sabi ni Ronald eh. Tuturuan. Yan ganito. Pag di hawak mo siya. Pag buhay mo ng battery yan, ganyan. Pag okay na 20, pag nag-10 na. Pag mapapalipad ka dyan, hawak mong ganan. Sensor niya pa yung kamay eh. Tapos pipindutin mo ito. Pwedeng ganito yan. Pwedeng ganito pababa. Para hindi ka mahirapan. Yan. Pag nagsalita ang lumipad, huwag mo siyang bibitawan hanggat hindi nagagalit yung hélice. Kasi pag binitawan mo, nangyari na yun sa YouTube na panood ko. Binitawan niya, parang inihagis niya ay nasa dagat. Wala. Nahulog sa tubig. Nahulog. Pag nagpalipad ka, ganun gagawin mo, ulitin natin. Pagka mag-handcuffs ka, itatapat mo lang yung kamay mo, binabasa niya yung yung sensor, masesensor niya yung kamay. Tapos, pag dire-diretso lang ang pagbaba, hanggang sa madama niya yung kamay mo, basta itatapat mo yung kamay mo sa ilalim. Pagka pumapat na, dire-diretso lang ang baba, huwag mong bibitawan. Hanggat hindi na mamatay ang hélice, huwag mong bibitawan ito. Dapat nakababa siya. Dire-diretso yun. Pagka nasensor na niya yun, pag ito tumigil ng hélice, saka mo lang siya bibitawan. Pagka ganito naman, sa manual, ang lipad, ganyan. Take off. Pansin mo yan, yan, gumalit na. Yan, standard yan. Yun. Pag yan ay nagganon, ang style, lumaba na yung saka mo siya bibitawan. Stable yan, hindi yan naalit. Huwag lang sobrang lakas ng hangin. Teka lang, check muna yung tayo mo ha.